Magandang tanghali pala sa inyo mga idol. Gagawin ko ngayon, kukuha ako ng daon ng nipa. Gagamitin kong pangtali sa bato. Bali mamumulot kami ng bato kasama ko ang aking kaibigan. So pipiliin namin yung bato na pwedeng pagtalian ng talbos ng nipa. Kasi hindi lahat ng bato pwedeng talian. Yung iba kasi natatanggal agad. So pupunta na kami mga idol sa aming spot. Subukan namin kung nandun pa yung mga isda kahapon. So gagamitin ko ngayon yung kulay green na lure. Papakita ko sa inyo kung paano tinatali yung dahon ng nipa. So bali kailangan higpitan natin mga idol yung pagtali ng nipa sa bato kasi natatanggal pag hindi masyado maigpit. Mag-uumpisa na naman sa umpisa. Tapos, sabit natin dito sa dulo ng dahon yung bingwit. Para pagdating sa baba, pag hinatak, mabilis matanggal. Kailangan nga pala dire-diretso yung paglubog ng bato. At hindi matatanggal yung bingwit. Kasi pag natanggal yung bingwit, mag-uumpisa na naman. Wala mga idol, walang isda sa ilalim. So, luglit ako ng panibagong bato. Pag wala, lilipat na lang ng pwesto. Huli, mga idol, huli! Kapo mga idol sa green. So, gaya ng ginawa ko kanina sa green, ganun din yung gagawin ko dito sa orange. Kapo mga idol! Kulay orange. Ayan o, mga idol. Kulay orange. Pero mas malaki yung huli ng kasama ko. Ang
tawag sa isdang ito dito sa amin ay kwaw. Hindi ko alam sa Tagalog o sa ibang lugar kung anong tawag dito. Comment nyo na lang mga idol kung anong pangalan ng isdang to. So bali ito lang yung nakuha namin mga idol. Uwi na kami kasi medyo maalo na.